kad kagura jak may kari ti agbayag den nabiyag ko saanen akas iti abulod ko ti adang ko ang mamdayta Adyak la pinagkanta kita mo Amok ang sakit adi ka makadena ngayon maapay nga ba ano sungken ni panubok pagsanayan na tindahan ko ken tindahan mo sikabiyag ko tinatiro daling ni yeah.